naghihiwa ng ano si pinsan ng gulay. Pananghalian na. Luto pananghalian dito. Ito pa yan. Set ako. Sa dini? Sa dini? Tingnan tali ko daw. Tali ko, Jenik.
16 million people in the house. Mega love shout out. Thank you so much. Natali ko Jenny ka ni. Sa Facebook, mag-live na chiyo ko yan. Iba na ako. Ano ko, check nga lang ang ginagawa sa ano, yung mga pagkiliw ko nga gawak ko, pagkiliw ko nga wait naman yung buwa nga yung nga ano ko ba nga ano ko ano ba yung buwang kaso ano 17 million people, Mega love shout out. Thank you so much. Please drop your channel para maano naman bisita. so yun naman kita walang flower. Carrots, flower. Wala akong design na kang tiba, kaya ako na lang ang gawa.
Shout out si Muday. Elagal ko. Kagspulot.
Uy, buwan. Ang ano pa, usawa na ako. Ano, ang mga putang ko. Sa hot po, sa bugot siya. Ano, i-break ko mamaya.
Wala naman nakaarabagot sila. 4 million people, shout out, wow. 4 million people, wait. Um, Buddy Julian, my cousin is
cooking chop suey. Oo yan. Well done. Oh, hell no. Well done. Oo yan, my love, shout out. How are you? Basang Trash 1. Ay, shout out. Nagtindot lang siya. Ang paon ko ni karon. Mga ibang lahi ng friends ko present kami bla. Oo yan. Want the world to see. I just want you to know. Sukal. Mamaya sausage was one class of my school. Soy. Soy. Karanda. Sos mío Marimar. Sos mío Marimar. Tapos nag-boiled ako pa chicken. Tapos, medyo malambot na siya. Piprito ko siya mamaya. Ayan. Lambot na siya.
Charan! Ipa-fry na lang. Templado na yan. Chapsoy ka sa agin sangkot sa nga pasayan. Mix ko mix ko yung pasayan sa manok. Ayan. Yan ang pampalapot. Alay.
May suso siya. Kaya kung gusto kong mas more ang vegetable kaysa sa sahog.
That is enough.